try it. Yummy. Hi mga friends! Kumusta sa inyong lahat dyan? Ngayong araw na to ay gagawa ako ng chocolate crackles. Ito ay very simple lang na gagawin. Very easy. Only 5 ingredients. Ito ay very popular kung may kids party dito sa Australia. So, gusto kong i-share sa inyo kung paano gagawin. I'm sure na magugustuhan ito ng inyong mga kids. So, umpisahan na natin. Meron tayo ditong rice bubbles. Ito ay 5 cups. 2/3 na cocoa powder. 1/2 desiccated coconut. 1/3 icing sugar. At itong copa. This is made with vegetable oil. Mamaya, i-melt ko ito para i-mix together with the rest of the ingredients. So, ayan na, unti-unti na siyang natutunaw. Ito pala ay 250 grams na copa. Unti-unti na siya. So ngayon, i-mix na natin ang lahat ng ating ingredients. Rice bubble, cocoa powder, desiccated coconut, icing sugar, at i-mix muna natin bago natin ihalo ang cocoa. Mix muna. Very easy lang ito, guys. Kahit yung mga kids ninyo, kaya nila itong gagawin. Mix lang. Tapos, ilagay ko dito sa ito na panglagyan. At ilagay sa fridge for at least 1 hour before para maset. And the last one is this liquid na siya ngayon. Pag wala kayong makita na copa, pwede pala ang gagamitin ay butter. Pwede ang butter. Kasi ito siya made with vegetable oil. Kung gusto ninyo mas matamis pa, so pwede din dagdagan ninyo ang icing sugar. Kasi ayaw ko masyadong matamis, so ang nilagay ko ay 1/3 lang. Pwede namang dagdagan ninyo ng kaunti.
So, ito na. Ilagay na natin sa fridge for 1 hour. Ito na. Ready na siya. So, we have to try it. See? So, as I have said earlier, I put less sugar. But, pwede din ninyong dagdagan ang sugar. At saka, ang ginamit ko pala ay 4 cups of rice bubble. Na, hindi 5 cups. So, pwede din ninyong dagdagan ng sugar. Kasi, di ba, karamihan sa mga bata gusto nila medyo matamis. So, ito na. Ang chocolate crackles. Masarap. Good for kids party. Magustuhan nila to. So, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like, share, and subscribe. So, thank you for watching. Makita-kita tayo sa sunod na video. Bye!